Toxic na magulang. Hindi lahat mag aagree sa mga sasabihin ko, pero sigurado ako na maraming makakarelate. Ito yung mga madalas nating naririnig sa mga toxic na magulang. Wala ka sa mundong ito kung hindi dahil sa akin. Binuhay, pinag-aral kita. Wala kang utang na loob. Magbigay ka naman. Tulungan mo yung mga kapatid mo. At kung may dadagdag kayo, i-comment na lang sa baba. Actually, narinig ko lang din yung mga salitang yan sa nanay ng isang Olympic gold medalist. Cheryl. Yan talagang karaniwan nating naririnig eh. Lalo dito sa Pilipinas, toxic Filipino culture nga, ba? Diba? Ito, I'm speaking sa point of view ng pagiging nanay, ha? Hindi pinili ng anak ko na mabuhay sa mundong ito. Ito ay resulta ng mga desisyon ko sa buhay at hindi rin niya ako pinili na maging magulang. So, hindi ko pwedeng sabihin sa kanya na wala ka sa mundong ito kung hindi dahil sa akin. Kasi hindi naman niya pinili yun. Eh. Binuhay ka namin, pinag aral ka namin. Bilang magulang, binubuhay, pinag-aaral namin yung anak namin. Hindi para tanawin yung utang na loob balang araw. Ito ay responsibilidad namin bilang magulang. Responsibilidad natin yun bilang magulang. Nabuhayin, bigyan ng komportabling buhay yung ating mga anak at pag aralin sila. Dito kasi sa Pilipinas, uso yan eh, yung ganyang mindset, pag-aaralin yung anak, tapos kung sinong unang makatapos, obligasyon niya ng pag-aaralin yung mga kapatid niya, or tumulong sa magulang. At wala namang masama dun, kasi kung sino naman yung tumutulong, yun yung aapaw yung blessings. Ako po ngayon, nagbibigay ako sa mama ko kasi retired siya. Ginagawa ko yun, hindi dahil tumatanaw ako ng utang na loob. Ginagawa ko po yun dahil mahal ko ang nanay ko. Sa kapatid ko, nagbibigay ako, hindi dahil tamad siya at walang trabaho, maa sa sa akin. Ganda nga ng trabaho ng kapatid ko eh. Ginagawa ko yun dahil mahal ko din yung kapatid ko. Kaya walang masama kung gusto mo mag-share sa magulang at sa kapatid mo out of love. And wala ring masama kung gusto mong enjoyin yung perang kinikita mo. Wala ka dapat tatanawin na utang na loob. Gawin mo yon ang bukal sa puso mo. Tsaka para sa amin ng asawa ko, pinag-aaral namin yung anak namin, hindi parang balang araw eh, siya na yung bahala sa amin. Hindi ganun yun. Pinag-aaral namin yung anak namin para balang araw magkaroon siya ng magandang buhay. And bilang anak, alam nyo po, mula nung nakatapos ako ng pag-aaral at kumikita na ako ng sarili kong pera, hindi na rin ako humihingi sa magulang ko. Kasi feeling ko, yun naman yung pwede kong ibigay sa kanila. Yung maging independent, matuto sa buhay, at aminin natin, yung mga toxic na magulang, hindi na natin sila kayang baguhin. Sasama lang ang loob niyan, or ikaw, sasama ang loob mo, kapag sinabi mo pa yan sa kanila. Kaya sana yung mga magulang ng generation ngayon, huwag na tayong maging toxic sa mga anak natin, para hindi na rin sila maging toxic sa mga magiging anak nila. So, ayun lang naman. Sana hindi toxic ang magulang mo, at kung magulang ka na, huwag ka nang maging toxic sa anak mo.